Mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya. Kalampitos, Kaagapay. So yun o mga kapapi, Kaagapay po, please support po natin si Kaagapay. Isa rin pong kalingap team na nagnanais na makatulong sa ating mga kababayan. Alright? Team Caloocan din. Nagkakalookan din po yan mga kapapi. Oo, Banat maraming lang. salamat. Ayan, Hanap lang Gira. tayo kuya. Yun o. Yun, no? Ako, ayan. Oo. Ay, babae. Buntis mo yan. Pastil lang sa probinsya mo. Mindanao. Bisaya. Kaya. Bisaya, hindi ako pastilan ikaw. Dahil si Kaagapay. Bilatan na. Ay, Mga ka-business, tanan mga ka-business, mga kalingap, palihog ko, support natin si Kaagapay. Grabe butan, yun siya kayo. Pero may ginag-support ba sa tuwa? So yun, sa mga Tagalog naman, pakisuyo po, supportahan natin si Kaagapay. Diba? Solid din po itong sumusuporta sa atin. Grabe, laging nagpo-comment. Ayun, salamat din sa suporta mo. Ayun, balikan naman natin yung ginawa niyang kabutihan sa atin. maraming salamat, ka-business bro. Ayan, kilala. Kaagapay, support natin. Maraming salamat. Hello mga kaagapay, so andito po tayo ngayon. Makikita po natin si Ate Aloha na kinukuha na po ang kanyang Jura Box. Maraming salamat po sa nag-sponsor nito. So makikita po yan natin mga kaagapay, sinasakay na po ang kanyang Jura Box. Hello mga kaagapay, at meron pa po siyang sabon. Meron pa pong sabon si Ate Aloha. Ayan na nagsao. Hello mga kaagapay, at hindi lang po Jurabox ang may nag-sponsor kay Ate Aloha. Meron din pong nag-sponsor po ng bamboo cabinet niya po, at yan na po. Inilalabas na po ang kanyang bamboo cabinet mga kaagapay. So, ayan na po mga kaagapay. Dadalhin na po namin ang kanyang Jura Box at bamboo cabinet sa kanyang tahanan po. Ayan na po, makikita po natin mga kaagapay. So ayun mga kaagapay, nandito na po tayo sa bahay ni Ate Aloha. So ayun mga kaagapay, papunta na po tayo sa bahay ni Ate Aloha. Ayan po yung kanyang anak. Nagbubuhat po ng kanyang sabon.
Ayan, pinasok na po ni nanay. Ayun, dalawa na po ang kanyang Jora box. So mga kaagapay, kukunin naman niya ang kanyang bamboo cabinet. Dito yung pagdang niya. Kami malaki na bili na eh. So ayun guys, ilalagay na po sa bahay ni Ate Aloha. Salamat po sa mga nag-sponsor. Hoy, magampay ka na atin. Nay, ano pong masasabi mo sa bagong biyaya ng iyong pamilya? Maraming salamat po sa biyayang binigay ninyo sa amin sa naggabayang kayo ni Lord. So guys, ito po yung mga gulay na Ate Aloha na tanim. Talong po. Naglilinis po siya mga kaagapay. So ito po ang kanyang pinaglulutuan ni Ate Aloha. At ito rin po mga kaagapay ang lagi po niyang trabaho ngayon na dito sa Tabakuhan. So grabe talaga yung ano ngayon ni Nanay Aloha. Ang sipag po niya talaga. Ayan po. Ayan, nag-snack po sila. Maraming salamat po sa nagpaabot ng pang-snack po nila at saka itong mga kasama po niya na mga nagtatrabaho din dito sa Tabakuhan po. So, yun po yung napakasarap sa pakiramdam na ngayon hindi na masyadong tulala si Nanay Aloha. Kumbaga dahil doon sa naging tulong natin sa kanila ay mas lumakas pa yung loob niya na bumangon. At saka yan po, ito din po yung anak ni Nanay Aloha, nagtitinda po siya ng kakanin. So napakalaking ano po nila, impact po ng ginawa natin pagtulong sa kanila. At kahit pa paano hindi po sila naging paasa, kumbaga hindi po sila naging umaasa na lang sa tulong na aabot po sa kanila. Nabigyan po sila ng lakas ng loob na magawa ang mga iba pang dapat gawin o pwedeng pagkakitaan po nila. So yan po, pati yung anak niya, sana ito tumaking hindi maligaw ang landas. So yun po yung natin na panalangin po natin. Ayan, pero sana magabayan pa ito paglago at sana makapag-aral din po sila ng maayos para mapagtapos po sila. Kasi nakikita ko naman itong anak ko na lalaki ay talagang mabait po ito. Parang nakikita ko po sa kanya yung sarili ko dati na nagbibinta rin po ng mga pagkain para lang din po gasto o pambili ng pagkain sa paaralan. So yan, isa din po yan sa maganda naging resulta ng pagtulong natin sa kanila. Ako po at buong pamilya po ni Nanay Aloha ay nagpapasalamat po sa lahat po na nagpaabot ng tulong po sa kanila. Lalong-lalo na po sa ating mga
sponsor. Kahit hindi natin isa-isahin kasi maraming nagtulong po sa kanila, pero pinagpasalamat ko po sa lahat na hindi po kami iniwan ay si Kapitan Larry Ubaldo. Maraming salamat po. So yan po yung mga ibang activities na ginagawa ni Nanay Aloha. Sumasali po siya sa mga programa, mga anong tawag po sa inyo dyan, parang Bible study, at saka marami maganda po yan. Kasi noon lagi po siya nasa bahay lang, tulala, depressed kasi siya sa buhay. So ngayon at least naano na siya sa mga ibang activities. Lagi rin po siya nagsisimba. So yun, nakita natin mga kaagapay yung mga ibang ginagawa ni Ate Aloha. Maraming salamat po. Ako po yung nagpapasalamat sa lahat po ng sumuporta po at nagpaabot ng tulong muli kay Nanay Aloha. Para sa akin po, deserve po ni Nanay Aloha na tulungan siya dahil wala po siyang asawa kasi iniwan siya ng asawa niya. Na-depress siya po mga kaagapay, mga kalingap. Dati lagi po yan tulala, hindi nagsasalita, at parang laging wala sa sarili. Pero at least ngayon nung nagkaroon din sila ng bahay, medyo parang nabigyan po sila ng liwanag. Kasi yung dati pong bahay nila sa mga bago pong makakapanood ng video natin ay talagang wala pong cover. So talagang nilalamig po sila, mga walang gamit, wala po silang kumot. So at least ngayon nagkaroon na sila ng sarili nilang bahay, may may nagpaabot pa ng cabinet, mayroon pang Durabox. Nung una pa mayroon pa siyang Durabox. So at least ngayon yung anak niya, dalawang anak niya, may mga
Durabox na sila, kumbaga may paglalagyan na sila ng kanilang damit. Ayan. So, maraming salamat po sa lahat ng sponsor natin, mga solid viewers natin. Ako po ay taos pusong nagpapasalamat po sa inyo. Maraming salamat. At sa ating aking mga taga-video dyan sa Isabela, ang ating mga kaagapay. Ayan, si Janry, maraming salamat po. Janry Alcon, kay Charmin Alcon, kay Robinson Rarama, at kay Ati Leonora Silapan po. Maraming salamat. At kay Kapitan Larry Ubaldo, kay Kapitana Flor de Lisa Alcon, maraming salamat. Kay Ate Merly Alcon, ayan, supportahan din po natin. May channel din po yan siya, Charm Alcon Vlog. Ayan, ilalagay ko po dito sa screen. Ayan, pa-support din po. Taga Isabela po siya. Maraming salamat and God bless po. Bye-bye.